So yan mga ka-alright, pagpatuloy natin yung pag-vlog dito sa ginagawa ng Kapuloy.
Tatatay. Na overhead po. Guna ang mix doon. Nanay at tatay, ining kudut-kudutan. Oi. Sorry.
Paano? Ha? Tayo pa dito. Pwede balik ang mga. Sakto yan dito, tapos yan dito. Anong bumalik? Yan ako kung bakit. Ang panungkit nila dito. Kaya ako nga. Saka ito parang Okay, mga grinder okay. Grinder dyan. Yung ano, salta mo ng bala. Kulang pa talaga mo. Papabili tayo, ano, bakal na. Pantayo. Bakal. Kulang. Dito. Halo ba yan? Alaman lang ito. O ito, nasa palita. Sakto yung halo na yun dito mamaya.
ko. Ay. Lambot ng mga ganito. Oh, mapuputol lang oh. Palitin na eh. Mapuputol lang. Malasok mula na. Halo pa? Okay na? Okay pa. Tama na. Okay na yan? Okay, tayo balikan natin. Amo na ay. Amo na! Overhead po, ayun o. Yan. So dito mamaya, papatuloy natin mamaya dito hanggang sa overhead din dito. Alright, yan o. Yan, division dito sa isang kwarto. Pa hanggang taas na yan. So hindi na natin makatuloy dito. Time check 1:30 ng hapon. So may halo pa kasi rito. Ayan. Balik tayo. Ay. Patuloy namin yung pag-asintada. Doon sa division ng isang kwarto, may kapiraso pa ron. Ayan o. Yan, pataas na yan. Yan sa loob pagpasok ng pinto na yan. Hanggang taas pa po yan, asdahan na yan. Alright. Basahin natin yung halo. Ipon ako ng tubig.